ko alam actually saan ako magti-take ng exam. So, dito lang muna ako, friends. Hi! My name is Sandra and you're watching Micro Moments. For today's video, ako ay pupunta lang naman sa work muna kasi iwan ko tong malaking backpack ko at pupunta ako sa examination area. Nandito na ako sa bus. Dito na sa bus. First bus. Na ba? Entre. Hi friends! While waiting for the second bus, ay pumunta muna ako dito sa gitna ng bus stop. Nandiyan na ba yung M2? Tingnan ko muna friends, baka M2 na. Ayan, M2 na. Dito muna ako sa gitna friends. Pero andyan na yung bus, so babalik ako doon sa bus stop friends. Yun friends, yun, ano lang, lalabas ko lang sa bus. Andito na tayo sa Stevny Plassen. Ang challenge naman ngayon friends ay hanapin saan yung Voksen of Laring. Challenge number 2. Finding the Voksen of Laring. Papunta sa kabila, andito sa kabilang side. Pagtawid. Following the rule naman tayo, friend. Kaya dito tayo tatawid sa saktong tawiran. Ang question ngayon is, tanong, no. Saan banda ang Voksen of Laring? At for sure, hindi lahat alam saan yun. Ay, tak! For sure, hindi alam ng lahat ng tao dito saan ang Voksen of Laring. Kaya need kong hanapin. My. Saan kaya dito? Kasi Skagerrak to eh. Ito yung malaking, tapos nakalagay odd plus. Ito siguro yun, na building. Baka mabangga na ako dito sa mga ano-ano. Mga gulay. Tapos sabi, nasa taas daw, 4th floor, 3rd floor. Pero para wala naman. Ayun si Voksen of Laring. So dito na ingang. Ayan friends, may nakalagay friends. Hindi nyo makita nyo. May nakalagay. Yan ko muna. Yan. Yan yung pupuntahan ko. So, di ko alam saan ako actually i-enter. Hindi siguro. Ano ba mag-enter dito? Hindi. Nagtanong ako friends, hindi pala doon sa ano na yon door. Meron daw isang door dito. At doon ako papasok. Pero at least friends, hindi pala mahirap hanapin. Ayan. Ito pala yun, nakalagay Hoved Ingang. Ibig sabihin ng Hoved Ingang ay main entrance. So, dito tayo papasok sa main entrance. Ayan. May pa-alcohol dyan, friends. Oh. Halos at ang building dito may pa-alcohol. Tapos merong
Hindi ko alam actually saan ako magti-take ng exam. So, dito lang muna ako, friends. Dito lang muna ako, friends. Hi friends, andito na ako ngayon sa bus stop. Yung tinaykan ko na exam, ito na building na to. Sa 4th floor. Nagmadali ako friends. 15 minutes ko lang tinake yung exam. 1 hour exam. 15 minutes ko lang tapos na ako. Approximately 15 minutes. Parang less than 15 minutes ata kasi na may practice kasi test sa internet. Mabilis ko siyang sinasagot palagi. So, tingin ko talaga, walang 15 minutes. Pero, sabihin na lang natin, approximately 15 minutes po yun, tingin ko talaga kasi, nag-start kami ng 9:30. Wala pang 9:45, nasa labas na ata ako ng isang area. Tapos na ako. So, yun, friends. Nalalaman ka agad kung nakapasa o hindi. Hindi doon mismo sa computer pag submit mo ng answers lahat-lahat. Paglabas mo sa examination area, i-check mo yung internet, yung website ng vox.no, vox.no. I-check mo doon kung napasa mo ba o hindi yung exam. So, yun, nagsabi bistot. Hindi na sabi kung ilan yung score. Na-excite pa naman ako kanina, friends, ha? Tingnan ko muna. Ano ba siya? Yeah. Na-excite pa naman ako, friends, kanina kung ilan yung score ko. Yun pala, hindi pala kasali. Hindi pala yun isusulat doon. Ang nakalagay lang pala, bistot, iki-bistot. Yun. Tapos, nagmadali ako kasi may duty pa ako, friends. 11 a.m. And 2 bus pa yung sasakyan ko. And too sad. Wala pa dito yung first bus. As in, tumakbo-takbo talaga ako, friends, ha. Tumakbo talaga ako na para, maabutan ko yung dito, bus. Walang bus. Nakalagay 10-12. Tapos, 40 plus. Tapos na ako nag-exam. Ano ba yan? So, wala akong magagawa, friends, kasi hindi naman okay na maglakad ako papuntang hospital. Mag-sweat out talaga ako, friends. So, ayun, magwe-wait na lang ako ng bus. First bus na sasakyan ko. And nag-hope na yung second bus na sasakyan ko ay hindi ako mag-wait longer doon sa Landman Storge. Kasi nga, 11 a.m. duty ko. Gusto ko pa, friends, kumain before ako mag-duty. Kaya nga dumaan ako sa hospital para yung baon ko, friends, yung brunch at saka early dinner, iniwan ko dun sa hospital. I really hope na magawa ko yun, friends, before ako pumasok ng work at 11 a.m. na makakain muna ako.
Good news, bistot. Ibig sabihin pasa. Yun yung topic natin for today. Have a nice day sa inyo. God bless. Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.